mga organizations like ours para tulungan, no? Para bigyan ng assistance ng the government. So I would say that the COSI really did a very good blessing. Yung katulad namin mga displaced workers, binigyan kami ng listahan sa anong gusto namin na training program na pwede namin i-take advantage. Kung marunong ka, may paraan. May mga taong tutulong at saka ahensya ng gobyerno na pwedeng tumulong sa'yo para makaangat ka. We wish our government to continue helping us, and we can make a good significance, and success will always follow. Kaya natin makapagsabayan with other countries. Ang dahil ng Malay at the best island in the world. Mura dito sa Hinamita. Mas maganda pa sa Singapore. Mas maayos siya. Give the right information. Let us consider that as part of our civic duty. The fight against coronavirus is an arduous and constructive one, but this is a battle worth fighting and being fought. The fight against COVID-19 starts at your doorstep. Ako dito sa loob na radio community ko. Dati po sa aking experience ko, yung bata pa ko, hanggang sa malaki na po ako, yung mga kasamahan namin pumunta po dito sa akin. Nagpapabasa po sila ng mga reseta po, galing sa doktor. Minsan kinukuha din nila ako para mag-translate ko ako doon sa SPLC kasi hindi daw sila marunong mag-isaya. Kaya yun, na-realize ko po, mas maganda po siguro kung magiging teacher po ako. At least na lang matulungan po sila kung paano po magbasa at magsulat. Sinubukan ko po mag-aral ng arts dahil encourage ko po ng kapatid kong babae. Mag-aral na po ako ng arts ng high school. Dadiretso na po daw ako ng sinuhan. So simula po at mahirap. Pero kung gusto mo talagang makamit yung mga pangarap mo, gusto mo talaga sinuhan. Magkaroon natin talagang tutulong siya sa nagtatrabaho dito kasi kahit nagtatrabaho sila, binibigyan din sila ng karagdag para na dito. Yung po personal development, then next is interpersonal communication, paano silang ipag-communicate sa ibang tao, tuturuan din sila kung paano yung maka-adjust sa kahit ang mga environment. Turuan naman sila na maging confident. Nag-aaral kami dito. Pag wala ang trabaho, simula kami ng klase, tapos ito na naman, dahil trabaho na naman, tapos balik kami ng klase. Kapag reto ko ng English kasi magamit mo siya kahit saan bansa. Tapos ang pag-aaral kasi pagka wala ng mama ko, wala kaming nag-aaral sa akin. Simula naman ang trabaho. Dati nalaran na ako sa Alpagos, Lubaw kasi Lubaw sa Dabaw, balik na ako dito, nagyan ako ng kasama ko na may Alps Galaw, mali na lang ulit, kahit papalo, meron na matutunan ng parang pagkakapos, kaya mo sa Dabaw. During jail officers, dito sa Dabaw City Jail, multitasking officers, isa na doon sa pagtuturo namin sa alternative learning system. Sa 17 years ko na naging ALS teacher, ito na ang pinaka-best experience ko dito sa pagtuturo sa loob ng kulungan. Isa ko po ang passion na makaturo. Ano man yung nakuha ko, yan din ang ibabalik ko sa kapwa-tao ko. Kaya sa amin, hindi kami nahihirapan magtuturo sa kanila. Kung pwede lang sana, lahat sila, paglabas nila, maging productive na sila. Kaya sa mga programa namin. Kapag pumasok ko last year, and inaasahan ko na sa darating na panahon, sana isa na ako sa mga mapapatunay na ang isang bilanggo ay hindi isang tao na basura lamang sa lipunan. Kahit nagkamali ka man, meron ka pa rin karapatan na magbago at meron ka pa rin chance na magbago. Yung mga nagtatrabaho dito, willing din sila matuto. Hindi man nila makontinue yung pag-aaral nila sa formal at kung man lang sa house, may tumatalog sa kanila at makakuha sila na pagkakatrabaho, profession. Naka-importante sir sa tao, naglalo na sa mga figures namin dito, yung education, kasi ito yung pain and success nila. After that, sila may makapagsabi at makapagservisyo naman sa ibang tao kung ano man yung nasa amin ngayon. Isang factor ng alternative learning system. Alamin ang guidelines na itinakda ng DepEd at CHED para sa academic year 2020-2021. Ang opisyal na pagsisimula ng classes sa mga pampublikong paaralan ay sa August 24, 2020 at matatapos naman sa April 30, 2021. Sa kabuuan, mayroong 200 days para sa school year na ito. Mayroong iba't ibang learning options na inilatay para sa mga mag-aaral. Mula sa unang Lunes ng Hunyo hanggang sa uling araw ng Agosto. Tandaan, bawal ang pagkakagawa ng face-to-face time hanggat wala pang bakuna para sa COVID-19. Para naman sa mga higher education institutions, ang pagsisimula ng klase ay nakadepende sa education delivery mode na distribution. Para sa korektadong informasyon, bisitahin ang official website ng DepEd at CHED. Basta sinama-sama at laging handa, kaya natin ito! Nagkuhiman ang kapalit sa akong pag-istorya sa publiko, pero dili na ako sa payan. Para sa akong tribo, wala ang naimaliko, wala na yung magamit nila, ipangwarta nila, wala na yung namugi ang makalat, tama na ang sinabuhi sa mga index na dibuhis para sa aming pinipamumulan. Dakugyod ang nakatabang sa amok gikan sa NTSL sa pay nakapahimo ko pang o na ako inigusyo para sa akong pamilya. Matabang-tabang ang learning, paglaluhan, kasi nanig ay ang sinabing sigilian, walay mo dikta sa inyong ayaw at sigilito. Ganun sa sigilito, sigilita, mabaki na ako. Wala kong makakaya ng anak na anak, pag matala na aking anak, kaya ikaw na wala. Matabang pag-learning. Kapalit po yung pagdaway, and kapalit po gamay po sa pagdaway. Ako alay kayo ng pasalamat kayo po sa Philippine Army sa lugar ng Sandorio na gitabangan din po para makapagita dito din sa kanilang buyan kung ayaw ng trabaho naman. Dili lang na IT ang gilikuan sa NCAA. Tanan kita ang mga Pilipino. Pero dapat kita mga Pilipino 100 batteries lang. Pakiusap lang na tanggapin lang yung mga every tanggapin nila yung mga tao. Wala namin tayong magawa at Pilipino. President signed Executive Order No. 33 of 2009. Back in July 2016, madami ng mga nag-development sa ating national SOI program. We have almost all of the 1,000 national government agencies, DOCs, MEs, and local water districts with their SOI numbers. And half of that are on our FOI portal, SOI.gov. Means to say, ang mga kababayan natin can ask information from different government offices online or on Facebook. I tried to access the portal and then I tried to test it and then I was hoping that there's another problem that I will use for the answer. Maybe I just adjusting the system. But after 3 days, I received an email from that. That's why my query was answered. I was very happy and satisfied with that. Top most requested information on the FOI program is legal documents. That makes up 42% of FOI requests. 39% of FOI requests are from datasets and statistics. 6% are personal information. So people are asking for copies of official stand-ins as well as accomplishment reports and travel reports. From the past, kailangan kapag mag-request ka ng information, you have to personally visit the offices po. Kahit galing ka sa malayo, even if you're from province, yun yung address ng FOI. Kahit nasan ka, as long as you have reliable internet connection, you can access information or you can request. Aside from that, it is somehow proactive. Kung yung request mo is na-request na ng ibang tao, makikita mo na siya doon. So you don't have to make another request. We are able to harmonize the Executive Order No. 2 on the freedom of information with the data privacy law. Napaka-importante lang ang poprotektahin ng ating mga opisyal at mga kasama sa gobyerno ay ang mga sensitive personal information. Siguro ang pinagkaiba lang sa administration ngayon na nakapagbasa ng FOI dito, talagang hindi sila tumigil. Hindi sila tumigil hanggang hindi nila naibasa pa kasi alam nila na kailangan ng tao na hindi lang para i-practice ng tao kung paano nila gagamitin yung right to information but because the administration knows that this FOI will empower the people to practice their right to know kasi yun yung magiging gateway din para mas makapag-participate sila sa decision making. So very successful for the interview.